4.7 IFM. Report! Natunto ng otoridad ang inireport na umano'y nagluluto at ibinibentang karne. Natunto ng otoridad ang inireport na umano'y nagluluto at ibinibentang karne ng aso sa Banang Bugalyon, Pangasinan. Ito ay matapos ang ilang ulit na surveillance sa pamumuno ng Animal Welfare Investigation Project kasamang law enforcement agencies sa bahagi ng barangay poblasyon sa nasabing bayan. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Higupan kay AWIP Regional Director Greg Salido Quimpo, napag-alaman umano na matagal na ang nasabing bentahan ng karne ng aso. Sa amin kasi yung sa mga informant is talagang wala naman sinasabi kung gaano katagal, pero ang binabanggit lang palagi is talagang palagi talaga siya nagbebenta, and yung assumption namin is talagang taon-taon na talaga ang benta niya. Kasi ang sabi naman niya, kasi hindi naman niya sinasabi kung kailan, always may mga alibay kasi sila palagi na kailan lang naman ako nagbenta. Pero ang sinasabi niya kasi meron naman talaga nagsusupply sa kanya ng dog meat eh. So ibig sabihin matagal na talaga, kilalang-kilala na siya na pwede siyang supplyan ng dog meat at iluto niya ganun para ibenta. Sa totoo lang nung mahuli siya nung gabi na yan, wala talagang hindi talaga naninimbang yung mga tao, yung mga patrons niya, na kahit alam na nila nandun na yung mga police, although non-uniform, pupunta pa sila doon sa lamesa, binubuksan pa rin yung kaldero para tingnan kung may binebenta. So as in, talagang sanay na talaga sila pumunta doon. Pag nakita nila na may kaldero, alam nila na may benta siya na pulutan. Po bang mga bumibili ay aware po na ito po ay karne ng aso? Yes, oo. Nung test buy namin siya nung una, yung sabi niya, siya mismo nagsabi doon sa undercover na aso ang binibenta niya at pamulutan. Galing naman talaga sa kanya noon yun eh. Although hindi lang na-record yung naunang test buy, pero yung pangalawang test buy, hinanapan nga namin siya na kung saan niya dinadala yung ulo ng aso. Sinabi naman niya na hindi napupunta sa kanya yung ulo ng aso. So may admittance talaga siya on record via hidden cam na suot ko na aso talaga yung binibenta niya. Aniya, desidido ang tanggapan na ipaglaban ng kaso, lalo at lumalabag ito sa umiiral na batas sa bansa ang patungkol sa proteksyon ng mga hayop tulad na lamang ng pagbabawal sa pagkatay ng aso. Nagbabala si Quimpo sa mga patuloy na nangaabuso sa mga hayop na hindi nila umano titigilan ng mga ito hanggat hindi na ipapataw ang nararapat na kaparusahan dahil sa animal cruelty. The suppliers, you might be laughing now kasi you might be laughing right now because yung nahuli natin is yung dog meat seller. But we are telling them that they cannot hide. If they are slaughtering dogs, we will get them. So, you have time to quit. You have to quit because we will get you. We will definitely get you. We are determined, relentless on our resolve to get to them. And this is just a start. Inihayag din ito na mayroon umanong datos ang tanggapan sa buong lalawigan ng Pangasinan na napag-alamang may kalakalan din sa pagkakatay o pagbibenta ng karneng aso. Samantala, hinikayat ang publiko na sakaling mayroong impormasyon sa iligal na gawain ay huwag mag-atubiling isang guni sa kinaukulan. Mula rito sa IFM Higupan, ito si Idol Ron Araca. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.